Nitong August 26 pumalo na sa 1,600 ang binabantayang aktibong kaso ng COVID-19 sa siyudad San Fernando, Pampanga. Isa ang San Fernando sa may pinakamataas na recorded COVID cases sa buong lalawigan. Nasa 70 hanggang 80 bagong kaso umano ang naitatala sa siyudad araw-araw. Kasabay ng pagtaas ng numero ng mga nagpupositibo sa coronavirus ay ang expansion o ang pagdaragdag ng bed capacity ng isolation facility na matatagpuan sa Civic Center sa Barangay San Isidro. Ayon sa CTI-ATF, 160 beds lang ang inaprubahan ng Department of Health nang unang itayo ang pasilidad. Subalit dahil sa lumulobong kaso, binuksan natin yung 157 yung naka-admit doon at hindi pa naman po siya, 70% pa lang naman ang occupancy natin. Maliban sa mga ipinatutupad na safety at health protocols, minamadali na rin ang vaccination rollout sa lungsod. Ito pa rin umano ang pinakamabisang pangontra sa pagkakaroon ng severe COVID case at pagkamatay. As of August 19, 82,276 na ang mga Fernandinong nakatanggap ng first dose ng COVID vaccine, habang 54,504 naman ang fully vaccinated na. Kung ang 242,102 eligible population ng pagbabasehan, nasa 22.51% pa lang ang syudad upang makamit ang herd immunity. Basta tuloy-tuloy lang ang dating ng mga bakuna sa amin, tuloy-tuloy pa rin po yung pagbabakuna namin sa inyo. Batay sa City Epidemiology and Surveillance Unit, nangunguna pa ring infection source o sanhi ng pagkahawa ay ang pagiging close contact sa COVID-positive patient at ang exposure sa lugar ng pinagtatrabahuhan. Rainiel Pawid, CLTV News.